Good day mga ka-Diyosa, ang pag-uusapan or ituturo ko sa inyo for today is kung paano ayusin ang isang Adsense na mali ang nailagay na PIN number ng 3 beses. Welcome to another video. If this is your first time here and you wanna learn with dyozapearl Vlogs, start now by subscribing and clicking the bell so you don't miss anything. Kapag na-reach na natin ang $10 sa ating Google AdSense, dyan na natin makikita itong Verify Your Billing Address. Mayroon akong maibibigay na example ngayon about sa pagkakalagay ng wrong PIN number ang nai-input sa Verify Your Billing Address. Paano ba ito ayusin? Kapag nangyari ang sitwasyong ito, mawawalan ka ng ad sa iyong nakalink na YouTube channel, at makikita mo sa iyong step 2 ay error na at ang reason ay entered wrong PIN. At ito ang mga step na pwede mong gawin sa pag-ayos nito. First step, cancel your Google AdSense. Maaari mong panoorin ang aking video kung paano mag-cancel ng Google AdSense. Nilagay ko na din sa info cards ang link. Ang step 2 naman, kailangan mong ma-fix ang iyong step 2. Paano mo ito gagawin? Maaari kang gumawa ng new Gmail account para ito ang iyong gamitin sa iyong panibagong Google AdSense account, o kaya naman, maaari mo ding ilagay muna pansamantala sa isang active na AdSense account, at kapag ito ay monetize na, maaari mong e-change ang associated AdSense account mo. Dito sa example ko, ang ginawa ko muna sa problem niya is nilagay ko muna siya sa active na AdSense account and then ililipat ko ulit ito sa kanya na bagong gawang Gmail account para makapag-apply ng AdSense account. Bakit ko ba ginagawa ito, na nilalagay ko muna siya sa active AdSense account? Iniiwasan ko lang dito na mag-error ang kanyang step 2, dahil minsan nag-e-error ito sa mga nilalagay nating mga info or details. Ayan na mga ka-Diyosa, nalagyan ko muna ng active AdSense account. After malagay ng AdSense, bumalik na ang kanyang ads. And then, ang third step naman, bibilang ng 10 days at e-change ang associated AdSense account. Maaari niyong panoorin ang aking video na about sa kung paano magpalit ng associated AdSense account. Nilagay ko na sa info cards ang link. At dyan po nagtatapos ang ating video for today na about sa kung paano ayusin ang pagkakalagay ng maling PIN number sa iyong Verify Your Billing Address. At kung may mga katanungan ka ka-Diyosa about sa iyong AdSense account, maaari kang mag-comment sa ibaba ng bidyong ito, o kaya naman maaari mo rin akong makontak sa aking social media account na nasa aking banner. Hanggang sa muli mga ka-Diyosa, God bless us all, bye-bye! Subscribe now